Paano nga ba ako naka 8 win streak kay Hanabi gamit yung bagong item build na to? Sa Mobile Legends Guide na to, iisa-isayin natin yung bagong item build na to at kung bakit napaka-importante kay Hanabi nito. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Killing spree! Unstoppable! Monster kill! Double kill! Mega kill! Huwag kayo iiyak. Sa laro na to, Gold Lane Hanabi yung gagawin natin. Ito naman yung emblem at item build na gagawin ko at iisa-isayin natin yung item build na to kung bakit bagay na bagay sa kanya to ngayong season. Dahil nga marksman si Hanabi, napaka-importante ng first 5 minutes ng game natin. Kailangan lang natin masurvive yung first 5 minutes para magkaroon agad tayo ng item. Hindi muna natin susubukan patayin yung katapat natin dahil nga ang unang goal natin is magka-item muna. Ang priority lang natin sa simula ng laro is maklear yung lane. Kailangan lahat ng farm sa lane makuha natin. Huwag nyo nga hayaan na may makalagpas na creeps kasi bawat isang minions na mawawala sa atin, yun yung dahilan kung bakit mahihirapan tayo. Kung sakaling malakas mangharas yung katapat natin, hintayin nyo muna mag low HP yung minions bago kayo lumapit. May mga times na kailangan natin salayin yung damage ng kalaban para lang hindi tayo madelay sa gold. At kapag nagiging low HP tayo, huwag kayong magdalawang isip na umuwi. Pwede rin tayong lumipesteal sa mga jungle creeps para bumalik yung HP natin at magkaroon ng shield. Pero kung masyadong malaki na ibawas sa atin ng kalaban, mas piliin nyo na lang umuwi. Maliban doon, hanggat maaari, huwag nyong i-clear agad yung lane. Kapag nabawasan natin yung HP ng mga minions, possible na i-delay na tayo ng katapat natin. Hayaan yung mas mauna sila mag-clear ng lane. Pero kung hindi agad nila kiniklear yung lane katulad ng ginagawa ng Kaja dito, kailangan lang natin lasitin yung mga mamamatay na minions. Importante yan para hindi tayo madelay sa farm. Makikita nyo dito kung paano tayo makasurvive sa early game hanggang sa makuha natin yung first item. Nakatago lang sa bush si Kaja so wala tayong choice. Ayun lang siya yun. Okay lang sa malo ng konting skill basta malasit natin. Tapos salo tayo ng konting skill. Uy, may Benny. Pa ako pwedeng tumulong eh. Kasi wala pa akong damage. Uy, salamat, kinlear niya. Mausog yung minions. Subukan lang natin lasitin, pero kung hindi kaya, wag natin pilit. Kaso lalasitin niya na second skill na to eh. Hindi ko na isabay. Magka-turtle na sila. So, tingin ko hindi na mag-stay si Lance dito. Kailangan niya mag-turtle. Dahil open na yung turtle, ibig sabihin mas safe na sa atin para makapag-farm. Pero kailangan nyo pa rin tignan yung minimap kung nandun ba talaga yung mga kalaban. May mga kalaban na masyadong focus sa kill at hindi nagpo-focus sa objective kaya possible na maharas pa rin kayo. At dahil nga nasa turtle yung kalaban at nag-cut yung Kaja, ibig sabihin pwede na rin nating i-clear agad yung lane. At pagtapos natin i-clear to, dahil wala tayong minions, ang pwede natin gawin is pumunta sa mid lane. Pwede natin i-clear yung minion wave doon tsaka tayo babalik sa top lane. Maganda yun para mas mabilis nating mabuo yung item natin. Kailangan nyo lang tandaan, mas unang nagmi-meet yung minion sa mid lane bago yung top lane. Kaya ibig sabihin, pagtapos natin maklear yung minion wave sa mid lane, pwede pa tayong umabot papuntang top lane. Pero dahil masyadong maraming kalaban sa mid lane, tingin ko hindi ko na makiklear agad yon. Maliban doon, kung mapapansin nyo yung dinaanan ko, hindi ako basta lang dumiretso papuntang top lane. Umikot ako sa ilalim ng blue buff kasi yun yung mas safe na daanan. Dahil hindi ako sigurado kung nasa bush ba o inaabangan ba ako ng Kaja, kaya mas pinili kong mas malayo yung daan pero mas safe. Pagdating naman sa item build, isa pang dahilan kung bakit core item natin is Windtalker ay dahil sa movement speed. Dahil nga ang priority natin sa early game is magka-item agad, kaya kung mas mabilis tayong makakapag-rotate papunta sa mid lane at gold lane, mas mabilis tayong magkaka-item. Maliban doon, maganda rin yung burst damage ng Windtalker para mas mabilis din natin maklear yung lane. Pagdating naman sa second core item, kaya Husklo yung pinili ko is para mabalik agad natin yung buhay at magkaroon agad tayo ng shield.
Maliban doon, isa ang Hasklo sa mas pinalakas na item ngayong season. Kapag less than 50% na lang yung buhay natin, madadagdagan ng 15% yung lifesteal natin. Makikita nyo mamaya sa teamfight kung gaano kalaki yung dagdag nun kay Hanabi. Kahit meron na tayong passive ng lifesteal, hindi pa rin ganun kalaki or hindi pa rin yung sapat para makasurvive si Hanabi. Pero dahil sa Hasklo, makikita nyo mamaya kung gaano kalakas mag-survive si Hanabi. Berserker's Fury naman para sa mas malaking damage at yung dalawang huling item pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. Gusto ko yung Rose Gold Meteor kasi kapag lumiliit yung buhay natin, lumalaki na yung lifesteal galing sa Hasklo at magkakaroon pa tayo ng shield galing sa Rose Gold Meteor. Ibig sabihin, mas mahihirapan silang patayin tayo lalo na kapag lumiliit yung HP natin. Pagdating sa sitwasyon na to, nakikipag-trade na sa atin yung Katja, pero dahil nga nagdadalawang isip ako dahil wala sa mapa yung Lancelot ng kalaban, kaya hindi ko pipiliting patayin siya. Pero dahil masyado siyang aggressive, kaya ito yung nangyari. Asa ba may lance kasi? Nailang ako. Gusto ko siyang palagan. Okay na yan, uwi na tayo. Huwag may clear. Baka pumunta yung lance dyan. Nice one. Patay niya. Pag may clear, Lodi. Wala tayong magagawa. Clear niya, guys. Dapat di niya i-clear yun. Dahil nag-clear ng lane yung Jawhead, ibig sabihin wala na tayong farm kundi diretso agad tayo sa top lane. Ang best option natin is kumuha muna ng farm sa mid lane. At dahil nga meron na tayong Windtalker, ibig sabihin magdi-deal na rin tayo ng damage. Pwede na rin nating maalalayan yung mga kakampi natin kapag kumukuha ng objective. Huli ko siya. Walang pumalag. Sayang. Uy, nakaisa na tayo. Okay guys, mas play safe na ako ngayon kaysa kanina. At dahil napatay natin yung Lancelot, dapat kumuha na tayo ng objective. Pero wag nyo pa rin kalilimutan na napaka-importante ng positioning kay Hanabi. Basta magpo-front. Last hit buds, last hit buds. Ayaw mo, akin na lang. Patay rin to. Patay to, Lodi. Ito na lang. Kasi na lang nasa harap. Nice one. Kunin natin yung farm. Uy, binagis. Nice one. Uy, ba't ako? Ba't ako? Ah! Play safe na nga ako eh. Ayoko na, back. Uy, nag-second skill. Patay yata siya. Patay si Lance. Wala, nabuhay! Paano nabuhay yun? Nabuhay nga. One hit pa. Isa sa mga kailangan nyo tandaan pagdating sa positioning, dapat alam nyo kung gaano kalayo yung range ng skills ng kalaban. Isang halimbawa si Lancelot, kung alam nyo na kaya niya kayong abutin gamit yung mga dash niya, hintayin nyo munang may targetin siyang ibang hero bago kayo lumapit. Agano, uy, yun lang, doon ako nalungkot. Kakasabi ko lang eh. Ah, patay rin siya. Kala ko umalis na yun. Di pa rin pala. Hindi ko in-expect na nandun pa rin pala yung Kagura, kaya na-burst niya ako. At dahil nga nabuo na natin yung Hasklo, makikita nyo dito kung gaano kadali na para sa atin magpuno ng HP. Mas lumalaki pa yung lifesteal na yan kapag kalahati na lang yung HP natin. At dahil mid-game na at dalawa na yung core items natin, dapat tulungan na natin yung kakampi natin kumuha ng objective. Hindi na dapat tayo magstay sa lane ng matagal. At kung naalala nyo yung sinabi ko kanina na hindi tayo dapat basta-basta lang bumabalik sa lane dahil nga possible na abangan tayo ng kalaban. Kaya makikita nyo dito kung ano mangyayari kapag nagche-check tayo ng bush. Uy. Pa-farm lang tayo sa mid tsaka sa ano. Sa mid tsaka sa top. So, puro ganun lang gagawin natin. Uy, nabangan ako. Kaya ata siya, Lodi. Diba? Mas nakakasurvive tayo kasi malakas yung lifesteal natin. Uy, meron pang Lancelot. Ay, joke lang, Lance. Di ka naman mabiro. Di ka mabiro, Lodi. Ulti na lang, na-ultihan siya. Na-cancel siya, na-cancel. Mas madali tayo nakakasurvive at naibabalik agad natin yung HP natin. Ibig sabihin, mas mabilis din tayo makakuha ng objective. Hindi na rin natin kailangan pang umuwi dahil nga napakalakas na ng lifesteal natin. Pero kailangan nyo pa rin tandaan, hindi dapat tayo makipagsabayan sa kalaban. Dahil nga marksman pa rin si Hanabi, ibig sabihin madali pa rin tayong mamamatay. Hanggat maaari, ang priority target natin dapat is kung sino lang yung abot natin. Makikita nyo sa laro na to na hindi tayo basta-basta gigitna sa teamfight. Kung sino lang yung malapit sa atin, yun lang yung tatargetin natin. Ilang beses din tayo susubukan patayin ng Lancelot, pero makikita nyo sa laro na to dahil nga sa bagong item build natin, mas madali tayo makasurvive.
Pagdating sa sitwasyon na to, ang priority na natin bilang marksman side lane is i-pressure pa rin yung lane at tumulong sa kakampi para kumuha ng objective. Hindi rin tayo dapat basta-basta nagsosolo kasi madali lang tayong mapatay. Pwede sana yung Queen's... Uy! Ult is ready. Pwede sana yung Queen's Wing kaso ano, hindi na siya lifesteal. Spell bump na siya. Uy, sino yun? Pumasok pala. Huggies. Nice one. Nice one. Lancelot pa. Nice one. Grabe naman si Tamos. Triple kill. Paguli mo. Ay, hindi ako nakalasit. Kunin mo yung blue niya. May blue siya. 5-0 bigla yun, no? Triple kill. Basag to. Patahin ka niyan. Basag ako, basag. Push first. Patay ka na. Killing spree na, killing spree. Kunin natin yung mga jungle niya. Uy, may ano pa, Lancelot. Wala, nag-out. Merong ano sa bush, epic sana. Boy pa. Nakatapak ulit ng trap. Wag ganun, big sana. Masakit ka. Meron siya, sayang. Lord na agad, attack the Lord. Your team destroyed a turret. Low HP CS niya. Nag-invade sila. Bak, wala kayong core. Kawawa naman Esme. May rose gold na ako. Isa last item natin guys, depende na sa sitwasyon. So, inisip ko kung anong maganda. Damage or attack speed. Pwede nga tayo mag-attack speed eh. Attack speed, yep. Pwede tayo mag-attack speed. Or pwede rin tayo mag-ano. Lee Halberd. Yep, may attack speed din to eh. May attack speed naman yung si Halberd. So pwede tayo mag si Halberd. Nagalit si Bada, nagalit. Nagalit si Bada. Uy! Pakta na siya. Uy, kinombo na ako. Game. O yun lang, may ano. May shield ako, Lodi. Shield ako, di mo ako mapapatay. Hindi na niya tayo mababurst. Wala na tayo rose gold guys, wala tayong flicker. Alanganin to. Uy, timan. Sayang, dito naman. Kagura na kailangan ko iwasan. Push first. Ang Lord nasa baba. Kaya yung shield. Mag-ano tayo deadly blade para sa ano? Para sa Esme. May nakadurance naman ano. Walang nakadurance, dominance lang. So, para pag lumapit sa akin yung Esme, kaya ko pa rin siya. Kasi yun ang lalapit talaga sa akin yung Esme. Pabor sa kanya yung shield ko eh. Ayan na. Lumabas agad. Take a skill ka na. Huli ka. Patay ka na. Patay ka kay Hanabi. Isa pa. Pakatakin ako. Patay na rin yan. Hindi pala. Yun lang, nag-dash din. Nag-dash din yan. Uy, sumalo niya Hanabi yung ano. Saglit, di pa buo yung ano ko, si Albert ko. So hindi ko pa siya pwedeng palagan. Okay game, pwede na natin palagan si ano, si Esme. Kaso ayoko nang maging aggressive ng sobra. So baka mag-throw pa ako eh. So dito lang tayo, play safe lang. Game Hanabi. Hanabi talaga ako pala si Hanabi. Esme game na. Ay, binugaw ni Bada. Tayo ko ang tumalon si Hanabi sa akin eh. Ay, si Hanabi, ako pala yung Hanabi. Yung Esme pala. Hintayin ko tumalon yung Esme. Ayoko lang lumapit sa Kagura. Grabe kasi itong Kagura na to. Isang ano lang ako. Isang one hit lang tayo.
bilis na tumakbo ng minions. 15 minutes na. Nagkaka-red siya. Palalay, palalay, palalay mga lodi. I don't want to lose. Okay, may red ako. I'll take the buff. Nakuha niya pa. Kala ko nakuha niya pa eh. Makakuha ng passive ni ano eh. Iiwasan ko dito si Kaja tsaka si Kagura. Uy. Game. Patay. Nabuhay pa. Oh, joke lang. Grabe naman yung ano na yun. Tamos na yun. Pumasok sa 4. One hit. Pumasok sa 4 yung ano, Tamos. Patayan. Patay na yan. Patay. Uy, grabe naman yung Ibada. Bakit hindi nagkabuhay? Naka-ano ka? Killing spree ka? Naka-durance. Tapos kay Hanabi to. Tapos. Outlaid. Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.